Tako. Dami na. Sasalamat ang family wishing candle. Wala na po. Ay, naku, palang umisa. Ay, sarado pa rin. Bigay daw sa bukas daw. Kasi ano daw? Kasi mo. Bakit? Therefore, I beseech you time and again, and frequently, worship of and so that live always under this precious protection, may I be granted the special intention of this novena, if it be for the greater honor and glory of God, and the salvation of my soul. Virgin of Peña Francia, pray for us. The number name, a miserable sinner. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. A king of the divine graces, grant me abundant tears toward the forgiveness of my sins. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Royal Queen of Heaven, be at my side at the hour of my death, and open for me the portals of heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In silence, we ask from our Lord, through the powerful intercession of the Blessed Virgin, and the blind seal of the clear vision of our God and Creator. Ano tagbaran mo sa vlog mo? Bagay yung vlog. Ano pala ning Eugene? Yung ka na Eugene mo lang din. Come on. Ay po, naglagi ang busina. Oh, salamat. Amen! Ayan! Lagi po sa po. Oh, Rory pala. Kaya mo namin. Manong mga po na. Ang laki mo na. Ate, bye-bye. Sabutan na ako sa nakatayo. Lamay po, malamay na sera po.
Lager ka kayo, dahil. Hirap ang storage mo siya. Bakit ang storage mo? Labot kayo sa pass mo. Ang page mo, i-promote mo ng page mo nila na po rin. Pagkakataon mo na yan, mag-grabe ang sa'yo mo. Followers. Alas 3 na. Ay! Ikaw ang nabila binini. Isa mo sa Saan ka pa? Ay, ingatan nyo yung sasakyan ko. Diyan ha. Para saan? Insurance yan. Bayad na, bayad. Muna pay. Mahilig kang itsura ka ni Actor ka. Sasakyan na ni Mayo na ni Ay na! Ay na! Anong page mo, kuya? Kuya, anong page mo kuya? Extra ma? Zimbabwe yan. Ang page na Zimbabwe. Tatlong drone, 4 na drone. Hello!
ako na. May space pa dyan sa Matindog na lang. Hindi yun dyan. Matindog. Pwede yan dyan. Hindi, pato ka man dito. Nakatindog man na si Chacha. Okay, sige na naman. Batak na batak, tulungan daw mayong turong. May matay ka talaga dyan. Pura na. Abot na dyan sa isla. Hindi pa yung nanigid ko. Sakto lang yun, oh. Inura naman. Diba? Magaling pa, ano, binuhusan? Pero yung araw tayo akong pasakot ko. Parang pana talaga yan. Ito. Para sa ko. Pero sa mga oras ka nung ako sa kutsina. Yan, ano? Oo. Ang gurunok supa niya nga